ng wallet mo ngayon din? Wala akong wallet, rubber band. Ay, rubber. Rubber band palagi. Pero hindi ako maalis ng bayan, di 50, 100,000. Ay, ganun. 1,000 or more. Ay, ang kapal. Wala siyang barya. Hindi niya kailangan ng wallet. Guma. Goma lang, lastiko. Ang ganda ng bahay mo dito, idol ah. Oo, simple lang to, idol. Pero baka sakaling pag tayo umaalis sa inyo, dala ka ba ng bitaka? Hindi, idol. Ano lang, ang dala namin? Guma. Oo. Eh, kung meron manghingi sa'yo ng pera, yung pera mo nakaguma. Guma lang ang dala namin, idol. Ano na yan sa akin? Barilan. Ito, idol. Guma lang siya. Guma lang na yun. Puti, ano ba? Naka-box. Siguro, naka-box pa lang. Mahalin na yung laman ah. Naka-rice cooker ito, idol. Oo. Maraming laman yan. Buksan lang natin, idol. Guma lang yan din ng... Tingnan na natin. Ito. Puti, guma nga. Guma. Oh, grabe. Meron ba dyan? Meron ba isa, idol? Meron ba, idol? Guma din. Ito, guma din. Ito, marami. Guma.